Beautiful Day reggae version. Ayun, yung mga reggae version, mga walang CPR yan. So, kapag nagpapatugtog ako sa akin yung mga intro, ang hili ko magpatugtog ng intro, puro reggae. Walang CPR yan. Kasi parang remix yan kapag na-reggae na siya. Yung Ano, reggae yung hanapin mo. Meron, Ma'am Tilay. Meron. Original Ay, yung ano siya? Sharing lang. Pero yung pinatutugtog ko, yung mga intro ko, walang CPR yan. Ano, cover song na reggae. Ayan, wala yung CPR. Tinugtog ko yan, yung ano, Ma'am, yung Ma'am Tila, yung ano, yung ano mo, yung mga reggae mo na ano, pinatugtog mo. Sharing, Ma'am Tila. Ano siya, naka-green siya, pero sharing lang. At baka ibang pinanta mo o pinatugtog mo? Pinatugtog ko lang. Ang sa akin kasi laging tropa vibes. Wala siyang CPR. Yung mga cover song ng Oo, yun nga. Tropa vibes yun. Wala siyang CPR, pero sharing. Hindi ko siya hindi kasi siya, nagno-notify ba yun? Kasi ko nakikita. Oo. Kasi nung Kasi ano, di hindi ba, ako yun lang. monetize. Oo, wala. Kasi hindi monetize yung ano mo eh. Sa akin, ano siya, wala siyang copyright talaga, walang copyright. Pero yung dollar ko, naka-green siya. Hindi siya naka-red kasi ano eh, wala siyang copyright pero sharing siya. So, ibig sabihin, okay. Kumbaga, yung kikitain mo doon, ano, share Wala doon ka sa nang nagkiklik. kikitain. Oo. Ano lang yun? Centimos. Oo. Pag ano yun. Hi, Ma'am Tilay. Good evening. Ay, Mami Longga. Bakit kayo mga naka-off? Oo nga, mag-open ka mo dyan na milungga. Kababa ko lang. Galing ako dun sa kwarto ng alaga ko. Tagilid ko muna ang aking cellphone. Mag-open cam ka mo May milungga. may batang makulit dito. Okay lang yan. Oo. Ayun. Ikaw Hi, pala yan, guys. Mamilongga? Ikaw pala yan? Hindi, Sir Junsky. Ikaw pala yan, no? Hindi, kambal ko to. Si Perlin, high blood sa alaga niya. Ayan, Ayun. nandito si Ma'am Marilo. Ayan, kakantahan niya tayo. Oo, ayan. Ayan, Ma'am Marilo. Good evening, good afternoon sa'yo. Ano, Toby Kuma. Uy, Ma'am to, di ba? Hindi po makita yung ano, ma'am, bakas mo. Naririnig ba, Ma'am Elonga? Oo, naririnig. Opo, Ma'am. O, sige. Ayan, guys, karantahan tayo ni Ma'am Marilo ng mga kanta na hindi pa natin dito naririnig. Pasensya na kayo sa pangwakwak na boses. Ang ganda nga ng boses mo, Ma'am. Ayan. Music. Para sa'yo, Mami. Ang pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking sinta at hindi iibig sa iba. Di ko nais mawalay ka pa
Sana'y lagi nang kapiling ka. At sa habang buhay ay tayo lang dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa. Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba't ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba't ikaw ngayon bawat pag-ibig ko't pagsinta? Di ba't ikaw, di ba't wala na ngang iba? Pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking sinta, at hinding-hindi iibig sa iba. Di ko nais mawalay ka pa, sana'y lagi nang kapiling ka. At sa habang buhay ay tayo ng dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa. Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba't ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba't ikaw ngayon bawat pag-ibig ko't pagsinta? Di ba't ikaw, di ba't wala na ngang iba? Di ba't ikaw Marilu, wala ka siyang pang nagmulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw nagbigay sa akin ng saya? Di ba't ikaw ngayon bawat pag-ibig ko't pagsinta? Di ba't ikaw, di ba't wala na ngang iba? Di ba't ikaw, di ba't wala na ngang iba? Ayan, pasensya na. Ma'am Marilu, wala ka pang music, ma'am. Walang Nagamit music? ka ng B8, ano mo? F99 mo? Oo, pero naririnig ko sa ano ko. Wala siyang music dito. Oo, wala siyang music na labas. Acapella lang. Narinig namin. Oo. Nakakabit Oo. naman yung ano. Kahit walang ano no, music. Oh, 'di ba? Lalo na pag Ganda pa din ma-sit yung up na yung boses. beat niyan. Nako. Hala, wala palang music. Ano ba yan? Baka may ano ka, may chord ka dyan na mali yung pinaktakan mo. Ba't kanina meron? Hindi ko. O, si Sir Jensen naman po sa kanta. Anong gagawin ko dito? I never see. Oh, di ba? Wala rin. Acapella rin yun. Sana marunong kumanta. Naku, kakahiya tuloy. Narinig Ganda ko lang naman ng music boses dito. mo, ma'am. Lumabas. Oo nga, lumabas nga. Anong gagawin ko dito? Kanta ulit. Baka Kanta naman ulit ng siguro. Ano, acapella ulit, sir? Oo. Para wala daw CPR. Oo. Ganito na lang gawin mo, Ma'am Marilu. Ma'am Marilu. Ano, sir? Di ba may andyan na yung F99 mo.
Oh. Connect mo yan sa laptop mo, tapos ang cellphone, doon ka kukuha ng music. Tapos ang gagamitin mong microphone, yung headset mo. Oh, di ba? Yun nga, sir. Nandito ako sa laptop. Oo. Pumasok ka sa laptop, kaya pala walang music. Ano ba yan? Kakahiya tuloy. Nagkasya ka, Ma'am Marilo. Lumabas ka sa laptop para lalabas din yung music. Nalintikan na. Ma'am Marilo, nagkasya ka pala sa laptop. Ano ba yan? Ay, nako. Ma'am Ilongga, pwede ba kasing dito mo sa... Kasi sa cellphone ko nakuha yung Oh. Yung music. hindi, Ano ba yung ginagawa mo nung kumakanta ka sa sa mga live ng Team Wakwak? iisa lang ang ginagamit ko, sir. Lang, sa laptop. Ngayon kasi dalawa eh. Oh, isa lang gagamitin mo. Wag kasi mag-double timer kasi. Isa lang. Pwede mo naman yung i-bluetooth, ma'am. Paano nga, sir, hindi nga ako makaakyat through laptop yung sa StreamYard. Bakit hindi ka Gawa ng makaakyat? sa Messenger kasi sinad ni Ma'am Ilongga. Saan dapat, ma'am? Umaakyat ako sa Messenger gamit ang laptop. Wala nga po akong Messenger sa laptop, hindi ako nag-download. Ah. Okay, sige. Kaya nagkahiwalay yung ginamit ko. Kaya akala ko may tunog. Wala pala sa headset ko lang pala naririnig yung background. Ano bang i-Bluetooth platform mo na na lang, pwede ma'am. kang magsindan? Kapag ilapag mo yung StreamYard sa mo, ma'am, sa Sige. Lapag Dito? natin yung StreamYard doon sa para mismo sa laptop ako Na papasok. maglapag sa yung ikaw na. Sige, lapag ko. Sige, sir. Subukan natin. Ayan. Para ayan patayin na. ko, para isara ko Guys, tong wag cellphone. nyong akyatin yan si Ma'am Ilongga Jason gaya. Baka akyatin niya si Ma'am Ilongga. Bakit akong aakyatin? Ayan yung hagdan. Para kay para kay Ma'am Marilo lang yan. Okay. Ang ganda nung kanta na may narinig na naman akong kanta na maganda. Yung kinanta ko ng acapella. Maganda ba Ma'am Sige nga. Ilongga, no? Sige nga, kantahin mo ulit. Yung, I wanna marry your daughter. Yun ba? Yun. Make me my wife. This is the beautiful. Kakantahin ko nga. Ay, Ano yan? bakit? Ano yan? Ikakasal ka na Surgeon's Kid. Bakit papahirapan yung sarili? Yung mga hindi nakahabol guys, doon na sa 10 PM guys, parang mag-i-start na po doon eh. Nag-start na nga, hindi lang parang. Baka nag-start na yun. Nag-start na kayo. Alas 10 na po. Baka nandun na yun si Ma'am Tilay at saka si Ate Che kasi hindi na nagsalita si Ma'am Tilay dyan, Anong title niya, no? Marry Your Daughter, no? Di ba? Marry your daughter ba? Marry your daughter. Ayan, andyan na. Sino si Agape? Siya. Sino yan? Si Ma'am Marilo. Si Ma'am ano yan? Hindi nga. Si Ma'am Oo Marilo nga. yan? Sige, iakyat na natin. Pakita ka, Ma'am Marilo. Kasi hindi kami Ako yan. Ikaw. Pakita ka, Ma'am. Ayaw pa maniwala sa akin, ma'am. Ako yan. Ikaw. Pakita ka, Ma'am.
Ayaw pa maniwala sa akin, ma'am. Ako yan. Ikaw. Ayaw pa maniwala sa akin, ma'am. Ayun. May echo, ma'am? Opo, ma'am, meron. Meron? Yes. Wala man ako naririnig dito. Sir, may ano siya? May echo? Ano ba yan? Sino si Gina? Meron. Meron echo, sir? Meron. Wala Sa man James akong Gate, bukas sino si dito. Gina? Ay, yung echo sa ano, yung nagdodoble? Wala. Oh. Si sir, niluloko ako. Akala ko kasi nag-i-echo yung nagdodoble. Na bumaba. Sino yung bumaba? Doon. Ay, ako pala. Alisin mo na yung isa, ma'am. Alisin ko na to. Yung itong naka-green. Oo. Oh, sige, try na. Try. Anong gagawin ko ngayon, sir? Mag-search ako dito. O-open tab ako. Oh, update ng ating lapagan mga guys. Meron na lang po tayong di ba? Ano na lang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 links na lang mga guys. Pero yung tagalapag natin nawala, nalaglag. Nasaan na kaya yun? Nawala na ba yung tagalapag natin? Ma'am Perlin, Diyan. Yes! ba't nawala yung ulo mo dun sa attendance? Uy, nandito ako. Wala. Nawala yung ulo niya sa attendance. Eh, bakit tinanggalan mo ng ulo doon eh? Odondo Crema Colgate Max White Ultra. Ba't naririnig kong kaluluwa ko? Ha? Naririnig mo yung kaluluwa mo? Bakit may kaluluwa ka ba? Wow, sakit. Hello. May echo ba, Sa sir? pagkakaalam ko, wala ka namang kaluluwa. Mabawi. Mabala ako dito. Sinimulan na ng bumawi. Ay, nasaan na si Ma'am si Ma'am Marilo? Sir, may ano na, may background song na. Diyan na ayos. Diyan ako nagpa-music. Ayan, may music na, ma'am. Meron na? Meron? Mahina. Mahina lang. Meron na? Opo. Sige, umpisahan ko.
Just another woman in love. Just another fool. Me, I'm a feather in the wind. Feel you touching me again. Just another woman in love. Just another woman in love. Kid out of school. Just another fool. You touch me, I'm a feather in the wind, and I can wait to feel you touching me again. Baby, I'm just another woman in love. Ayan, hindi ko na alam kung may music o wala. Ala, nawala na. May music ba, Ma'am Ilongga, o wala? Meron po, ma'am. Meron. Ayan. Ang galing ni Ma'am Marlo. Sana all. Kung kailan Ganda ng More, boses mo. isa pa, Ma'am? Nandito din pala si Langki. Guys, sino gusto pabudutin? Ano rin? Magbudot si Langki. Ay, lami kayo. Kaya, Ma'am Langki, kantahin ko yung Mamarilo? kantahin ko yung birahe. Sasayawin mo. Birahe. Pwedeng kantahin yun, Ma'am Ilongga, o hindi? Kantahin mo na. Mag-ano lang tayo, mag may CPR. Palit. Isipin ko Grabe na lang, tawa, wak na live to, ah. Kantahin mo yun. Para sa sayaw lahat. Sayaw, guys. Ayan na, sumayaw na si. May pakido kapagad titiksan ang mga sakit. Lagyat sa mga kamot. Labi na kong tiyatya. Okay, sayaw na dyan. Ipaningin ka dyan. Okay mo sumayaw. Kayo ba'y sanang lawan? Labi
Halapi kahe birahi chachahe, may bangin sa buwas, wara na gading umi. Salit-saling abot, ibagkot Sayo lang, isa na pa imbas, imbit sinsihin. No. Halapi kahe birahi chachahe, ikembot ang bubot na tuda-tudahi. May basi ganahan, ang tabit mo perme, sumayang siyang kwerte. Malubay sa Minlawa, grabe kang nakalibo. May patido-kido sa pagay, itiksan ang mga sakit. Labisan ang mga kamoy, labi na kang tatatika. Kayo ba'y sa Minlawa? Lagi kang nakalibong, may patido-kido kapag itiksan ang mga sikit. Labisan ang mga kamoy, labi na kung tsatsatuka. Itangin ka ba? May yaon palingin-lingin, may yaon pauri-uri, may yaon paliyat-liyat, may patuwad-tuwad. Halapi kahe birahi chachahe, may bangin sa buwas, wara na yudin hini. Salit-saling abot, ibagod MCT, isa pa ang ibas, imbol ang sini. Halapi kahe birahi chachahe, ikembot ang bubot, ang tuda-tudahi. May basi ganahan, ang tabis mo permi, sumayang kong kwerte. Ayan, thank you. Bye-bye. Ayan. Thank you, Ma'am Marilu. Ang ganda ng kanta, ah. Diba? Sabi, Ako lang man, oo. sayaw. Nag-iikot Maganda na ka tayo. inbox. Oo. Sabi niya, halapi kahi, birahi, chachahi, patayi. Ito ah. Si Junski. Oh. Oh. Nag-iim ko talaga. Napanin ko. Oh guys. Sino pang hindi nalalapag dyan? PM ako sa'yo, tingnan mo. Anong, Guys, ano. taas ang mga paa sa mga hindi pa nalalapag. Ay, magtaas pa kaya dyan. Mamari, sino silang ka? Iwan ko, hindi ba ni Mama Res yung pangalan ko? Ma'am Ate Che. May galit naman siguro to si Mama Res ay. Buti kung hindi kumakain ng langka. Sige na, Langke, ikaw na daw ang next nakakanta. Kalali mo sayaw, si Inday Langki. Lami siya yun na. budots, muki Ayun ka. ay pajun. Halabirahi chachahi bunali. Lami kayo. Basta lami ah. Ikaw pala yan si Gina. Hala? Lami Oo, kayo. magkapatid kasi yan si Karen at saka si Gina.
Basta lamia, birahe, birahe, tirahe, tirahe. Ka kalami, birahe, kay lami. Mote lyric. Di talaga. Birahe, Lami niyang birahe. musayaw. Isay lami ang musaya, Sir Junski. Si Ma'am Langki. Sana all. Ul. Sana all. Birahe, Akala, birahe, tirahe, tirahe. akala ko si Raul. Nasaan na kayo sa Raul? Hindi ko na siya nakikita. Si Raul. Ayan guys, thumbs up grade na tayo. Ano tirahe? Okay, ma'am. Message na po. Pamela, Sir Jessica. Birahe, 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 birahe. I love it tayo. Wala. Naulang ke. Nasa live kagabi, ma'am. Sir Raul. Halagod sa Sakit kasi ng ulo ko kagabi. Hindi na ako nakabalik. I-ready ko na tong mga ano dito, mga winners. Mga winners. Yung ating mga ano. Pagpasok ng sakit ng ulo Ay, ko. magpapalaro na tayo pagkatapos ng ating log out. Alright. Alamam ilungga birahi chachahi. Talaga. Pag uwi ko, mag-chat-chat talaga ko. Magdamag. Kalami niyang musayaw. Sige, tapusin mo, Sir Junski. Ikaw naman kanta, Sir Junski. Ha? Ikaw naman kanta. Di ako marunong kumanta. Sige na, kaya mo. Si Langki, hindi talaga nagbudot. Umakyat, akala ko magbudot. Langki. Iguang ng tuhod. Sakit ang tuhod. Magbudot ka na. Tangkol naman dyan ang budot. Magpudot. Tapos lahat ng papalipad sa'yo, irugitan natin. Pinagkitaan. Sige na lang, ano, kahit hindi ka na lang kumanta. Nawala na si magbudot Ma'am ka na. Marilu. Bumaba na? Wala, Sir nalaglag nga Junski, siya. pasayawin mo. Marilo, asan na yun? Bumaba na? Nalaglag siguro. Marilo, akyat ka ulit. May pakido-kido ka pa rin. Nako, si Ma'am Tilay nagchat-chat na. Lami daw kumain. Sarap daw kumain. Ma'am Tilay, ano kainin mo? Gabi na hotdog. Sarap kaya nun. Ay, Diyos ko. Pagkatapos ng
log out natin guys, pwede na kayo mag-attendance dun sa ano na number sa atong 10 PM natin. Wag niya kayong sumali sa palaro para konti na lang kami. Sinula, naalala ko dito na ako. Kaya pala, sumunod yan po. Sumunog na doon siya ni Ma'am Pilay. Sir Jinsky, kumain ka na, no? Sinula. Tapos na kanina pa. Mga alas 3 kumain na ako eh. Tuloy Ma'am Kala Pilay ko para kumain magutom. Ah, kakanta nga ako habang ano pa, hindi pa natapos yan. Kakanta ako ng isa. Parang nagutom ako sa ulam ni Ma'am Pilay. Kunti lang kasi yung tinanghalian ko. Wala kasing kanin na puti. Parang allergic na kasi ako sa Tumahimik ka na dyan. Kakanta na ako eh. Pantene Miracle Foam. 3-in-1 Baka magkwentuhan na naman kayo dyan habang may kumakanta. and fragrant hair. Try it Sabi niya, kunti lang daw kinain nila. Tapos nagbukbang silang dalawang curling. Oh, i-mute mo na yan. I-mute na. nakaraang taon pa yun. Covers PH. Oh. Ayan, kakanta ako, kakanta. Para to sa mga sa mga hindi kayang iiwan. Ika'y dumating na parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana man, di natin pwedeng alamin. Liliwanag ang daan tungo sa'yo. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin. Dito ka lang. Di mapigilan ang lungkot na nadarama. Para bang dahong ligaw sa hangin. At nung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa buwan tuwing gabi. Dito ka sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin. Dito ka lang, ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ika'y pupunta kahit sa kaman. Kailangan mo ako, aking mahal. Dito ka lang, aking puso ko. Pagod at parang di na kaya, mamahalin pa rin kita. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin. Dito ka lang, dito sa aking tabi. Dito
Ate Che. Oh, di ba? Dito ka lang. Dito ka lang mga guys. Ito lang daw, tapos wala siyang katabi. Hindi na. Okay guys, type nakabalik na. Okay, kasi magpapalaro na tayo mga guys para makalipat na tayo doon sa kabilang mundo. Okay. Nakita kita sa live ni Ma'am Nili, nag-on cam ka doon, pikit-pikit ka Ha? Pumikit ba ako? Hindi, nasa baba naman ako, Ate Che. Hindi naman ako inakyat. Okay, type nakabalik na kasi magpalaro na tayo. Magro-roll call tayo para sa ating palaro mga guys. Para matapos na tayo. Okay, bye-bye Ma'am Tilay. Okay. Type goods kung matawag po ang iyong pangalan. Okay, search po tayo, search. Okay. Type goods. Type foods pala, foods. Abay Efren Vlogs, Anasmin, Anbangs, Ate Che, Bernard Manuel, Bit Squadra Channel, Bon Garcia, Chada Laquachera, Charmaine Vlog, Ferlin, Ganggaira Vlog, Inday Elsa, Jensig, Juris, Junlazo, Junski, KFW, Kuya Guard, Lang KFW, Nora Koki, Bat Dublito. Nilref. May pa-nilref pa kasi nalalaman to eh. OFW Nining, OFW Greece 2010, Pieces Rebuikers, Rara Alawi, RBK Channel, Ron Sport, Rostan Cooking Channel, Tilay, The Pride of Abaya, and Zach Diary. At magta-timer ako mga 20 seconds lang mga guys. 20 seconds lang po tayo para po i-confirm kung ikaw po ay natawag na o wala pa. 20 seconds. Start. Timer. Hindi ko na ipakita guys. Bibilangin ko na lang. Okay. Ang hindi nakikita, mag-ingay na at magreklamo na sa barangay. Okay. Walang nagreklamo. Ang gulo mo, sir. Bakit? Bakit ako magulo? Hindi naman ako kulot. Nasa baba din ako kaya... Okay. Walang nagreklamo. O, reload YT mga guys para hindi po tayo madili. Ma'am Ilongga, ano po ang ating palaro ngayon? Unang palaro? Nasa attendance na, Sir Junske. Nasa attendance na. Okay. Titingnan ko yung nasa attendance kung ano yung papalaro natin. Magpapalaro ba tayo ng puso? O... Okay. Ba't ganun? Bakit ganun? Okay, 50 subs mga guys. 50 subs tayo. Shuffle po tayo ng 6 na 50 subs pala. 6. Okay. Shuffle po tayo ng 6 din para 6 yung mananalo. Good luck. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, good luck po sa mga mananalo ngayon at sa mga mabubukya. Malay nyo, bukas bukya pa rin kayo. Okay, type present. Type present sa mananalo. Unang winner ng... Oy! Ala! Present! Present! Okay, remove. 5 na lang. Daya yun, daya. Ala! 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Tayo present po sa pangalawang mananalo. Bukas palira. Okay. Kulira. Hindi daw Ano nag-type ba? present.
Rustan Cooking. All right. Our next winner of 50 subscribers. Okay. Remove. Okay. Next, pangatlong winner ng ating 50 subs. Ay, nako. Ma'am Charmin. Ma'am Charmin. Charmin, mga guys. Charmin, type present. Okay. Next. Next po, Advance next. 5% na, guys. Parang La. bibili. Kuya Guard, Motovlog, type present. Wow. Okay. Swerte naman. Okay, ilan na yon? Tatlo. 1, 2, 3. Wala. Tatlo pa lang kasi wala pa si ano. Okay? Sunod. Okay. Ilista mo na, ma'am, ano ha? Abay Efren Vlogs. Alright. Abay Efren Vlog. Okay. 1, 2, 3, 4. May tatlo pa lang. May tatlo pa. Oh, ay, dalawa. Okay. Ano natin? Shuffle natin ng dalawa para mananalo dalawa. 1, 2. Okay. Andyan si Sir Abay. Ma'am Beth Esquadra. Napakaswerte naman talaga nitong mag-ano nito. Ma'am Beth Esquadra. Okay, sunod. Next. Isa na lang. Shuffle natin isa. Okay. Para mananalo si Ma'am Elsa. Naku, wala si Ma'am Beth. RBK Channel, type present. Okay. Sino ang wala dyan? Type present natin. Timeran natin ng 20 seconds. 20 seconds. Okay, 20 seconds. 19, 18, 17, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alright. Sino yung wala dyan na natawag? Nanalo? Sino ang wala dyan, ma'am? Andyan si Ma'am Sir Abay. Andyan si Ma'am Beth. Andyan si Kuya Guard. Andyan lahat. Andyan lahat? Okay, palakpakan mga guys. Huwag ka maingay. Napakasipag nyo mag-present. Si Ma'am Charmin, nag-present. Oo, napakasipag nila mag-present mga guys. Okay, ang susunod. Ay, ba't ganun? Okay, dito tayo, tingnan natin. Sharer. Dito tayo sa sharer mga guys. Ano lang muna? Sa isang 100 subs. 100 subs. Okay. Tatanggalin natin yung mga nanalo ng 50 subs para give to others naman. Para mananalo yung iban. Iba. Okay. Shuffle natin ng 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay. Ang mananalo dito si Ma'am Ganggay. Alright, Ma'am Ganggay, tayo present. Si Ma'am Langki. Tayo present, Ma'am Langki. Ako talaga, present. Type present. Ay, present talaga? Wala na. Sunod natin, sharer. Ibalik natin yung mga nalalagas. Nalalagas? Wala. Sige. Ibalik natin. Okay, sa mga nag-share po to mga guys. Okay. Okay, mag-type present na nga kayo dyan. Shuffle natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Advance 8, type 9, present 10. na, guys. Okay. Sa mga sharer to, mga sharer. Isang winner. First. Nako, sabi ko si Ma'am Ganggay mananalo eh. Ma'am Ganggay, type present. Okay. Okay, so next. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Andyan ba? Andyan si Ma'am Ganggay. Oo.
Napakaswerte naman nitong babae na to. Princess Rebota. Napakaswerte talaga nito. Okay, remove. Andyan na. Remove na yan. Nag-share ba? Nag-share? Yan, sharer yan, sharer yan. Ay, iwan ko kung nakashare ba yan ngayon. Nako. Nag-share ba yan? Yung dalawang OFW, walang panalo. si, si 2007 at saka si 2010. Ay, nako no. Kaya nga, Palitan no? nyo na palitan na yun ng pangalan nyo. Palitan nyo Palitan ng niyo ng 2023. OFW Ribukas. Okay, andyan ba? Andyan? Wala daw. Oh, nag-share daw. Sharer kasi yan si Ma'am Bet kasi. Okay. Ikaw talaga sa Buburahin Kuya ko yung Bird, ha? buburahin ko yung mga nanalo ng nanalo ng 50 subs. Hindi na pala kasi play all pala to. Ilan yung play all natin, Ma'am Ilongga? 18 lahat. Okay. 1, 13, 18. Ano yung Mayroon pa isa dito sa dulo, oh. Ano to? Ano to? Hindi, Ito, oh. wala to. Tatanggalin ko. Wala ito. 18 lang, 18. Sige, Kay, sige. ano yan, kay Ma'am SW Grace yan. Yung sa pinakadulo. Oh, ba't nawala yung isa? Tinanggal ko kasi yun din yun. Okay. Hindi mo nilagyan pangalan kanila kay Ma'am Okay, guys, SW may Grace. 18 tayo na play all mga guys. Wala. Walang Sige, pangalan. i-shuffle natin din ng 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okay. Uy, nanalo. Andito na si Ma'am OFW Grace. Oh. Number 1 siya. Number 1. Diba? Okay, number. Wala. Ba't? Lala. Uy. Umira. Uy. Napindot. Okay. Nawala yon? Hindi yun nawawala. Wala yun, wala. Si Kanina yan kay Ma'am Perlin? Ilagay ko na doon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Ilagay ko na doon, ma'am. Sige. Okay. Ayan na yan. Ay, hala. Baliktad. Doon pala yan, dito pala yan. Burahin mo nga yan. Yan. Tapos 5 kay Ma'am Perlin. Okay, 5 kay Ma'am Perlin. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Okay. Ayun. Tapos 5 kay Ma'am OFW Grace. Okay, 5 ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Copy. Yun. Okay guys, ibababa ko yan. Ibababa ko ulit para makita nyo guys. Sir Junsky, naririnig mo ako? Oo. Dalawa pangalan ni Ma'am Tilay. Check mo. Anong dalawa? Meron siya kay Perlin, meron din siya kay Ma'am Zach. Ay, oo nga. Hindi ko nabura yung isa. Tanggalin natin ang ipapalit natin yung sunod. Si OFW Nining. Yon. OFW Nining ang ipalit sa isa. Oh. Oo. Dito kay Perlin. Ilagay. Oo.
Okay na. Ayan, binaba ko na yung mga winner dyan ng play all. Okay. Congratulations pala sa mga winners, guys. Sir Okay, kay Jensky. Ma'am Perlin. Ah, Sir Jensky. Si Ma'am oh. Fort nasali mo, hindi siya nalapag. Sino? Si Ma'am. Si Marbs? Mm-mm. Ay, hindi ba siya? Ay, oo nga, hindi nga siya Napag-block siya. nalapag. Nanalo ba siya? Hindi siya nalapag. O, nanalo siya. Leol. O, si Ma'am Anbangs ang ang ano mo. Kasi si Ma'am Anbangs yung sunod, oh. Kay Ma'am OFW Grace. Ay, Okay. OFW Neneng. Okay, ibaba ko Leol, rin tong Ma'am kay Jonah. Ang ipalit mo dyan si Ma'am Anbangs. Oo, okay na. Okay. Baba Sir ko na Bayag, rin. antiyan. Sir Bay. Sir Bay. Sir Bayag, antiman. Wala, Sir Bay. Okay. Ayun mga guys, tapos na po Thank tayo. you, guys. Ay, ibaba ko rin pala yung mga winner ng winner ng yung sa subs natin, sa subs. Para makita sa Okay po. mga nanalo dyan. Okay, yung 6 na... Ay, ba't Ako ganun? magbaba. Okay. Ayan, winner ng 650 subs. Tapos, 2 sharer. Ayan, baba natin para makita ng mga winner dyan. Baka may magreklamo. Okay. Okay, tapos na tayo mga guys. Pwede, lipat na tayo guys. Wala pa atang final listing dun guys sa 10 p.m. Ayan, Okay, guys. ayan guys. Ayan So, na po yung exit na kayo link. dyan guys. Exit tayo dyan. Thank you so much, Sir Jinsky. Kay Ma'am Tila. Ang ingay ng batang ito. Uy, uy, maawa ka. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Kay Ma'am Tila, kay Ma'am Ate Che, kay Ma'am Alvang, kay Ma'am Perlin. Ayan, sa mga attendance, Sir Jinsky. Ayan, thank you, sir. Sa mga sponsor ko, kay Ma'am Perlin, kay Ma'am Zach, kay Ma'am Marilo. Thank you, Ma'am Marilo. Ayan, thank you guys. At sa lahat ng mga participants na tinapos hanggang dulo. Ayan, thank you. Ayan, lipat tayo guys kay Ma'am Nailing. Ayan, exit tayo dyan sa link na binaba ko. Ayan. Nahingal ako. Ayan guys, thank you and bye. Kay Langki, ayan, thank you, be. Kay Ma'am Joris kanina, thank you. Congrats pala sa mga winners Bye, guys. guys. Congrats. Okay, isa na to. Hindi mo nababa yung play all ni Ma'am Marilo Sir Jinsky? Ay, Yung mga nanalo kay Ma'am Marilo? Andun, Ayan, binaba Ma'am, ko. oh. Ito, Ma'am, oh, nababa ni Sir Jinsky. Kay Ma'am, kay Ma'am, I-send ko maya sa'yo, Ma'am. tawag nito? Kay Ma'am, kay Ninang Grace, lagyan pa ng yan? Ng, tawag nito? Lagyan ng link. Link? Okay, sige. Nilalagyan ko kasi ng link yung mga niyan. Sige, ibigay ko na lang mamaya sa'yo, Ma'am Marilo. Oo. Ay, ikaw na pala Lagyan ko na lang din lang. I-copy mo na lang yung yung mga participants ngayon, i-send mo doon sa
Di Sa ba? GC. Oh, O sa GC ng ano, yung ano ba yun, sa promoter ba yun? Doon kasi yan inano ni Sir Dong. opo. Sige, ikaw Okay, na lang sige. ha. Opo, Bye-bye sir. mga guys. Salamat. Lilipat na tayo kay ano, kay Nelly D Vlog. Kay Nelly D Vlog po. Doon po tayo. Lili di vlog ba o Manelia? Maneli yata. Maria Nelly ba? Sige. Mm. Bye-bye mga Ayan guys, guys. thank Ikaw na you. mag-in ha. Opo. Thank you, Sir Junsky. Ayan, thank you guys and bye-bye. See you kay Ma'am Nelly. Ayan, thank you din pala kay Ma'am Ivy at kay Sir Dong sa lahat ng mga admins. Ayan. Thank you and bye-bye.